Magandang gabi po sa bawat isa sa atin. Kagalakan po sa ating puso na maipahayag ang salita ng Panginoon. At dahil ito din po ay recorded at pinapublish online, alam po natin na itong platform na ito sa YouTube at saka sa Facebook ay hindi po masasayang. Meron talagang bunga ito pagdating ng panahon. Tayo po muna ay manalangin. Hilingin po natin ang tulong ng ating Panginoon. O aming Diyos, sa gabing ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyo at pumupuri sa inyo dahil kayo ang Diyos at Hari ng aming buhay. Tinipon ninyo kami, niligtas, tinubos, binili sa pamamagitan ng inyong banal na dugo at tinipon ninyo kami bilang isang iglesia na nagsusumikap na gawin ang inyong kalooban at iproclaim ang inyong kadakilaan, ang inyong biyaya o Diyos. Once again, sa gabing ito, nawa ay gamitin ninyo ang inyong salita ng makapangyarihan upang abutin ang mga wala pa kay Kristo at patibayin ang aming pananampalataya. In Jesus' name we pray. Amen. Please turn with me to Philippians chapter 1 verse 21. Philippians chapter 1 verse 21 and Galatians chapter 2 verse 20. So dalawang teksto po ang ating batayan ng ating pagbubulay-bulay sa gabing ito. Philippians 1:21, unahin po natin. Ang sabi po dito, sapagkat sa ganang akin, ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. In English, for to me to live is Christ and to die is gain. Makikita natin dito na ang buhay ni Apostle Paul ay Christ-centered, nakatuon sa ating Panginoong Hesukristo. Ganon din tayo bilang isang iglesia, bilang mga mananampalataya sa ating Panginoon, our life should be Christ-centered. Sa ating iglesia sa Herald of Grace, Covenant Bible Church of Cavite, at dito sa Bella Vista, Lord be willing, kung kailan luluubin ng Panginoon na maging isang fully covenanted church ito, we aim for nothing but a Christ-centered church. Isang iglesia na nakatuon lamang sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya inadopt po natin ang ating motto, founded on the Bible and focused on Christ. At ganun din ang sinabi ni Apostle Paul sa Galatians chapter 2 verse 20. Galatians 2:20, ang sabi niya, ako'y ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kaniyang sarili dahil sa akin. See how Christ-centered Galatians chapter 2 verse 20 is. Ang orientation talaga ni Pablo sa kaniyang buhay is nakatuon sa ating Panginoong Hesukristo. Sa kaniyang, I am crucified with Christ and therefore I no longer live. Jesus Christ now lives in me. At ang buhay na kanyang ikinabubuhay ngayon ay ikinabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos. So ilang beses pong binanggit ang ating Panginoon sa iisang bersikulo. Kung tatanungin po tayo, ano po tayo bilang isang iglesia? Ano ba ang Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite? Ano ba ang hinahangad natin na maging ang Herald of Grace, Covenant Bible Fellowship of Bella Vista at lahat ng mga gawain na ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin, meron pong isang tatak na nais po nating maging lantad sa ating gawain. At ang tatak na yan ay Christ-centeredness. Nakatuon sa ating Panginoong Hesukristo. Nakasentro sa ating Panginoong Hesukristo. So, this trademark is both descriptive and prescriptive. Ito yung nagdi-describe sa ating gawain at ito yung ipiprescribe natin sa ating gawain na magpapatuloy at sa mga gawain sa buong mundo. Ano tayo at ano dapat maging tayo palagi. We are first and foremost a church under the direction of God. Nag-i-exist tayo dahil kay Kristo. Ang dugo ni Hesukristo at ang kanyang katuwiran ang dahilan kung bakit nandirito tayo. At ating kinikilala na ang owner po ng iglesia, the ownership of the church at ang pamamahala
sa iglesia at sa ating buhay ay si Kristo. Na kay Kristo po, mga kapatid, mga kaibigan. So, ang pinaka-basic na question is, ano ba ang definition ng iglesia ayon sa Bagong Tipan? What makes a church a church? What makes a church a church? Mahalagang katanungan po ito at sa ating pag-aaral po ngayong gabi. Pag-aralan po natin ang apat na bagay. Una, some false understandings of what a church is. Pangalawa, a broad understanding of what a church is. Ang general understanding. Pangatlo, the essence of a local church. Ano ang katangian ng isang lokal na iglesia. At pangapat, the authority of the local church. At naway tulungan po tayo ng ating Panginoon. Unahin po natin ang unang punto, some false understandings of what a local church is. Meron pong mga tao na kung itanong mo sa kanila kung ano ang naunawaan nila sa isang church or iglesia, they answer in a broad manner. Na nagsasabing, a church is a group of Christians meeting together. In fact, kung babasahin po natin ang dictionary definition of the church, ang entry po dyan ay, a church is a body of Christians meeting in a particular building. Grabe no, napaka-broad, napaka-general. A church is a body of Christians meeting in a particular building. Kaya nga ang building ang tinaguriang church. Napagkamalang church ang building. Ang building ba ang nagpapa-church sa atin? Is it the building that makes us a church? Meron ding mga tao na ang definition po nila sa isang church is that it is composed of plural Christians. Ibig sabihin, hindi nag-iisang Christian. Maraming Christians na nagkakatipon. So, plural Christian. Ang sabi po nila, ang church is simply a gathering of Christians. At kinuquote po nila ang Matthew 18:20 kasi mababasa din natin sa Matthew 18:20, sapagkat kung saan nagkakatipon ng 2 o 3 sa aking pangalan, ay naroroon ako sa gitna nila. Pero malalaman natin later na ang church ay hindi lang plural Christians, kundi plural Christians na merong covenant, merong tipan. So, paunang kaalaman yan. Hindi yung tipong Christians lang, maraming Christians nagkakatipon church na kaagad. A church is bound by a covenant. Tipan po. Hindi lang po yan plural Christian. Hindi yung tipong anytime there is a plurality of Christians meeting together, church na kaagad. Hindi po. Nagiging church sila kung sila po ay pinagbigkis sa pamamagitan ng isang tipan, ng isang covenant. Now, ito ay weird. Maraming nagsasabi na legal church tayo or nagiging church tayong tunay kung tayo ay SEC-registered. Ang civil government pa lang mag-a-approve sa atin kung tayo ba ay church or hindi. So, kung yan po ang ating criteria, hindi masasabi natin na ang Herald of Grace ay naging tunay na church lang noong 2019 or 2022 rather. Sapagkat yun ang taon na pina-registered natin as Herald of Grace, Covenant Bible Church of Cavite. Before that, we were not a church. Ang Securities and Exchange Commission pala ang nagva-validate sa atin bilang isang iglesia. Hindi po yan totoo, mga kapatid. Marami pong mga religious organizations na registered sa SEC pero hindi tunay na church. At meron pong ibang nagsasabi na ang church ay isang grupo ng mga Christians na nagtitipon together at tinawag nila ang kanilang sarili as a church. At ito yung punot dulo ng home church movement today, mga cell churches. So, ito po ang iilan sa mga false understandings of what a local church is. Now, pangalawang punto, broad understanding of what a local church is. Broad kasi pangmalawakan at pangkalahatan. It is not necessarily mali, pero kulang.
most of the time. Kaya pag-aralan din natin ito. Ang sagot po sa katanungan, ano ba ang iglesia? Napaka-broad kasi ang tanong na yan. So, magbibigay po tayo ng broad na definition kung ano ba talaga ang isang church. Unang-una, ang isang church ay pagtitipon na pinamumunuan ng mga pastor, pinamumunuan ng mga elders. Pagtitipon na pinamumunuan ng mga elders. Titus chapter 1 verse 5. Titus chapter 1 verse 5. Ang elder, pastor, and bishop, synonymous lang po yan sa Bible. Magkasing kahulugan. Titus 1:5. Ang sabi dito, dahil dito'y iniwan kita sa Kreta upang isaayos mo ang mga bagay na may kakulangan at upang magtalaga ng matatanda sa iglesia sa bawat bayan na gaya ng ipinagbilin ko sa iyo. So matatanda, elder, pastor. Acts chapter 14 verse 23. Ang sabi po dito sa Acts 14:23, nang makapagtalaga na sila ng matatanda para sa kanila, elders, pastor ito, sa bawat iglesia. So, ang bawat iglesia ay meron pong pastor. Matapos manalangin na may pag-aayuno ay kanilang ipinagtagubilin sila sa Panginoon na kanilang sinampalatayanan. Pero mga kapatid, ang pastor ay hindi po yan ang nagdi-define sa church. Sapagkat ang isang church, maaaring mawala ng pastor, church pa rin. Tulad ng Davao City Reformed Baptist Church. Namatay si Pastor Boy Castaños, church pa rin sila. So maaaring ang isang church ay mawala ng pastor, pero hindi naman po sila tumitigil bilang isang iglesia. Totoo, mahalaga ang pastoral ministry sa isang gawain para sa kalusugan ng iglesia. Pero ang pastor, hindi po siya tipong rule or very essential or critical para sa existence ng isang iglesia sapagkat maaari nga na ang isang church ay mawala ng pastor pero church pa rin sila. Ayon pa sa Belgic Confession, Article 29, ang sabi po ng Belgic Confession, the true church can be recognized if it has the following marks. Ano yung following marks na tatlo? Una, the church engages in the pure preaching of the gospel. Purong pangangaral ng ebanghelyo. Pangalawa, it makes use of the pure administration of the sacraments as Christ instituted them. So tamang sakramento, Lord's Supper and baptism. Pangatlo, it practices church discipline for correcting faults. In short, it governs itself according to the pure word of God, rejecting all things contrary to it and holding Jesus Christ as the only head. So tatlong palatandaan or tatlong marka ng isang tunay na iglesia. Una, nangangaral ng tunay na ebanghelyo. Pangalawa, tamang mga ordinances, Lord's Supper and baptism. At pangatlo, church discipline. Tamang pag-implement ng church discipline upang tuwirin ang kasalanan sa isang iglesia. So, sa mga palatandaang ito, tayo po ay makasisiguro na ang isang church ay tunay na church and no one ought to be separated from the local church. Remember, upon this rock I will build my church. The church is the body of Christ and therefore, kung ikaw ay na kay Kristo, hindi pwedeng hiwalay ka sa kaniyang katawan na siyang iglesia ng Panginoon. But then broad pa rin na definition ito ng church. Dumako tayo sa pangatlong punto, the essence of a local church. Ano ba talaga ang esensya, ang katangian, ang pinakamarka ng isang lokal na iglesia? Well, the essence of a local church is that it is a body of believers. Okay, take note ha. Katawan ng mga mananampalataya who have joined together, pinagbigkis nila ang kanilang sarili in the community bilang isang komunidad, or they have joined together in the community para saang purpose?
for the purpose of worship, tunay na pagsamba sa Diyos, and carrying out the commands of Christ. So, tinipon or bigkis sila together for the purpose of worship and carrying out the commands of Christ. Meron pong pagkilala sa pagkapangulo ng ating Panginoong Hesukristo. Yan ang isang lokal na iglesia. Ang autoridad ng isang lokal na iglesia at ang existence po nito ay nanggagaling sa ating Panginoong Hesukristo. And the local church is defined by Jesus Christ. So, ano ba ang local church? Ang isang local church ay inilalarawan bilang isang commitment to a particular group of people. Take note, particular group of people. Dito sa Cavite, particular group of people dito sa Cavite. Okay, we belong to the church here in Cavite. A group of people bound to one another as one body of Christ in a certain locality. Local church. This is the heart of church membership in a certain locality. Mga kapatid natin ang nasa ibang bayan, kabilang sila sa kanilang local church, mga kapatid natin sila kay Kristo. Pero, ang pinaka-essence ng local church membership is that we are in one locality. Nagtitipon tayo for the purpose of worship and obeying the command of Christ with the recognition that Jesus Christ is the head of our group. It is a group of believers bound together in common commitment. Yun na po yung covenant. Hindi pwedeng kabilang ka sa isang local church pero wala kang commitment. Labas-masok ka lang kung kailan mo gusto. Ang essence ng isang local church ay covenant, commitment, na mag-commit ka sa isang katawan na nasa isang locality for the purpose of worshiping God through Christ and of obeying the command of God with the recognition that Jesus Christ is the head of the church. Yun ang pinaka-essence ng isang church. Meron pong covenant, meron pong commitment. Itong commitment na ito ay ini-express by way of covenant, tipan. Kaya meron po tayong covenant of membership. Meron po tayong tipan na sinusumpaan or sinumpaan sa harapan ng Panginoon at sa harapan ng mga tao. Solemn covenant. Noong 18th century, merong isang grupo doon sa ibang bansa na tinatawag na Charleston Association. At ito yung kanilang definition of a local church. A particular gospel church consists of a company of saints incorporated by a special covenant into one distinct body and meeting together in one place for the enjoyment of fellowship with each other and with Christ their head in all His institutions. So yun yung Lord's Supper and baptism. To their mutual edification and the glory of God through the Spirit. I think this is a very comprehensive definition of a local church, of a gospel church. Now sa Cambridge, Massachusetts, during the 17th century, si John Cotton at saka si Richard Mather, ito yung model nila sa isang local church. Sabi po nilang dalawa, this visible union cannot be established by mere faith. For that is invisible. Ang faith kasi ay invisible, hindi natin nakikita. Nor by a bare confession of faith or a broad confession of faith. For that does not make a person part of one particular church or another. Nor by cohabitation or living in the same community. For atheists and infidels may dwell together with believers. Nor by baptism, since baptism by itself does not make a person a part of a particular church. What establishes the visible union of a group of believers into a church is that they make a covenant or commitment with each other to be the church.
Meron pong covenant, meron pong commitment. Kuha po natin, merong covenant, meron pong commitment. So, we look forward na ang Bella Vista Covenant Bible Fellowship, kaya nga merong covenant yung mga pangalan ng gawain natin eh. Dahil alam po natin ng isang iglesia ay bound together by a covenant. Hindi lang ito yung plurality of Christians meeting together. It is plurality of Christians meeting together, but they are joined by one covenant, married by one covenant, through thick and thin. Kaya hindi po basta-bastang mag-withdraw ng membership nang hindi talaga pinag-uusapan yan kasi ang covenant ay covenant. And it is this oneness of people in Christ, speaking with one mind according to the will of Christ, that makes the local church. Si Kristo po ang focus. Si Kristo ang Pangulo. Siya ang source ng ating being. Everything na ginagawa natin sa isang lokal na iglesia ay nakafocus sa ating Panginoong Hesukristo. Yun ang dahilan kung bakit nag-i-exist ang isang local church. Sapagkat kinikilala natin si Kristo na Pangulo ng ating buhay. And it is this single voice on behalf of Christ that gives the church its particular authority. Nanggagaling sa ating Panginoong Hesukristo. And that leads us to the final point for tonight. The authority of the church. Ang New Testament Church, ang iglesia ng bagong tipan, sa pamamagitan ng autoridad ng ating Panginoong Hesukristo. Diba? Yun ang dineclare niya sa kaniyang pagkabuhay muli bago siya umakyat sa langit. All authority has been given to me in heaven and on earth. Sa statement na ito, mga kapatid, inisyo ng ating Panginoon ang Great Commission. Bago pa niya binigay ang tagubilin niya, yung huling habilin na tayo ay mangaral at gumawa ng alagad sa mga bansa, bago siya nagbigay ng kanyang command, in-establish niya or in-assert niya ang kanyang autoridad. Kaya ang evangelism pala ay isang pagkilala sa autoridad ng ating Panginoon. Dahil bago siya umakyat sa langit, yun ang kanyang tagubilin. Bago niya binigay yun, sinabi niya yung kanyang autoridad. So, kung ang isang iglesia na nagpapabaya sa evangelism ay kumbaga nagkulang sa pagkilala sa autoridad ng ating Panginoon. Sapagkat ang autoridad ng ating Panginoon ay nagsasabing humayo kayo at gawing alagad ang mga bansa. Ang isang church na nagpapabaya sa gospel proclamation, anumang paraan, home Bible studies, street preaching, online Bible studies sa modern time, or lahat ng pagtitipon na ang gospel ay pinoproclaim, young church na yan ay malalim ang pagkilala kay Kristo bilang autoridad. It's the command of the King bago siya umakyat sa langit. And it is by the power of Jesus Christ that members are added to our church. Iniisip kasi ng mga mananampalataya na hindi pa masyadong lumalim sa kanilang pag-unawa sa salita ng Diyos, iniisip nila na sila ang magka-convert ng mga makasalanan. Hindi natin yan trabaho. Ang ating trabaho ay ibuka ang ating bibig at i-proclaim si Kristo. Yung hipuin ang puso ng mga tao upang sila ay maligtas, that's not our work. That's the work of the Holy Spirit. Kaya, let's make ourselves available for the task of proclaiming the gospel dahil ito ay nasa ilalim ng autoridad ng ating Panginoon. So, ang Panginoon po ang nagdaragdag ng mga kaluluwa sa kanyang iglesia. Pag-pray din po natin, mga kasamahan dito sa Bella Vista, na nawa po ay dagdagan tayo ng ating Panginoon. Mula dito sa lugar na ito, pag-pray po natin. Acts chapter 2 verse 47. Sabi po dito sa Acts chapter 2 verse 47, na nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao at
idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. The power of the Holy Spirit, the power of the Lord is not diminished. And that is why what the Lord did during the first century New Testament church, what the Lord did, He is still able to do it in 2023. Kaya nawa ay humayo tayo dito sa Bella Vista at mangaral ng salita ng Panginoon. This is why hindi po tayo nagmamanipulate sa ating evangelism. Hindi po tayo nagmamanipulate by making the gospel sound less offensive. Hindi natin banggitin ang kasalanan dahil we want the gospel to look attractive sa mga makasalanan. Hindi tayo matapat niyan. Nagiging insecure tayo sa kapangyarihan ng Diyos at iniisip natin na ang kaligtasan ay nasa ating kamay. Hindi po natin i-manipulate ang gospel. We do not coerce people into believing the Lord. At ito rin ang dahilan kung bakit pinapaliwanag natin thoroughly ang ebanghelyo sa mga tao. At ito din ang dahilan kung bakit pinapaliwanag talaga natin thoroughly sa aspiring members ng ating iglesia ang local church, ang gospel, bago pa sila magpasya na maging kabahagi ng ating iglesia. Kung hindi na si Kristo ang sentro ng ating iglesia, wala na. Na-jeopardize na ang ating existence. Baka iburahin na tayo ng Diyos. Baka ay ma-dissolve na ng Panginoon kung hindi na si Jesus Christ ang sentro ng ating iglesia. God forbid. Yun ang nangyari sa Church of Ephesus. Maraming Bible scholars po doon. Maraming matalino doon. Pero nanganganib sila na mabura ang kanilang estado bilang isang iglesia. Masipag sila sa doctrine. Kumbaga, sa kabila ng adversity, sila po ay nananatili. Careful sila sa pag-maintain ng doctrinal purity and even holiness. Pero ang problema nila, nawala ang kanilang unang pag-ibig. They had lost their passion for Christ. Kaya si Kristo po ay nagbanta na tanggalin niya ang lamparahan doon sa Efeso. Revelations chapter 2, verse 2 to 5. Kaya nakakatakot po, no? Revelations chapter 2, verse 2 to 5. Kung naging mechanical na ang ating paglilingkod sa Diyos, nanganganib po tayo dyan. Ang sabi dito, alam ko ang iyong mga gawa, ang iyong paggawa at pagtitiyaga, at hindi mo mapagtiisan ang masasamang tao, at sinubok mo ang mga nagsasabing sila'y mga apostol, ngunit sila'y hindi gayon, at natuklasan mo silang pawang mga sinungaling. Alam ko ring ikaw ay may pagtitiis at nagsikap ka dahil sa aking pangalan, at hindi ka napagod. Ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo. Iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog. Magsisi ka at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Kung hindi, darating ako sa iyo at aalisin ko ang iyong ilawan mula sa kinalalagyan nito, malibang magsisi ka. So, bago pa man magiging fully covenanted ang Bella Vista Covenant Bible Fellowship, bago pa man maging fully covenanted ang Herald of Grace Covenant Bible Fellowship of Davao, Cebu, Iligan, or saan mang lugar dito sa Pilipinas, bago pa man maging fully covenanted church, alalahanin po natin, mapanganib kung solid tayo sa doctrine, pero ang ating alab sa ating Panginoon, ang ating pag-ibig sa ating Panginoon ay nabubura. If a person doesn't love the Lord, let him be accursed. Let him be accursed. Kaya, tingnan po natin yan. Pagbulay-bulayan natin yan, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya nga, delikado kung lumayo tayo sa isang local church. Delikado talaga. Meron talagang epekto sa kaluluwa. Meron talaga. Whether you like it or not, whether you admit it or not,
meron talagang epekto sa kaluluwa. Nanganganib talaga ang kaluluwa mo. And a true believer must be part of the local church and must remain to be part of the local church till the Lord Jesus Christ comes. Yun din ang Church of Laodicea. Sa Laodicea, talagang mayaman sila. Nandun po yung textile industry. Silk. Mayayaman talagang mga tao doon. Lydia was from Laodicea, nangangalakal ng mamahaling tela. They considered themselves to be a church. Tinawag nila ang kanilang sarili bilang church, and yet, sila po ay isang iglesia na kinalaunan ay hindi na naging iglesia. Sapagkat si Kristo ay nasa labas. Si Kristo ay kumatok with authority at nagbanta. Revelations chapter 2 verse 5. Sabi dito, sa Revelations chapter 2 verse 5, sa Ephesians po ito ha, nasa Efeso po tayo. Ginamit lang natin na example ang Laodicea. Nasa Ephesian church pa tayo. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog. Magsisi ka at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Kung hindi, darating ako sa iyo at aalisin ko ang iyong ilawan mula sa kalagitnaan nito, malibang magsisi ka. Sa Bisaya, meron pong term na noong umpisa sa sinugdanan nagkalayo. Ibig sabihin, umaapoy. Kalayo kasi ang apoy sa Bisaya. Sa sinugdanan ay kalayo. Kadugayan, nagkalayo. So, nung umpisa ay naglalagablab, nagliliyab, kinalaunan ay lumalayo. So, sana hindi ganun ang church. Kasi kung sa umpisa nagkalayo, pero kinalaunan ay nagkalayo, talagang iluluwa ng Diyos. It would appear the Laodicean lampstand had been removed. Sila po ay tumigil na bilang isang church. And we do not want that to happen to our church. Nakuha po natin. We need to consider this carefully. Kinakailangang i-consider natin ito carefully. Lahat ng ginagawa natin, it is with a focus on the Lord Jesus Christ, under the authority of Christ, in submission to His authority. So kahit ang evangelism, sa ilalim yan ng autoridad ng Diyos. The threefold direction of the church, to look up to God in worship, to look within in mutual encouragement and mutual building up, edification, and to look without in evangelism. Ito po ay ginagawa natin na meron tayong pagpapasakop sa autoridad ng ating Panginoong Hesukristo. Tayo po ay nilikha ng Diyos upang makasumpong ng kahulugan ng ating existence kay Kristo. Remember, man's chief end is to glorify God and enjoy Him forever. Ang ibig sabihin ng luwalhatiin natin ng Diyos is i-display natin ang excellence ng ating Panginoon sa ating buhay. This is what local church is all about. We glorify God, we worship Him, and we obey His commandment, and thereby displaying His divine excellence in our lives. Psalm chapter 29, verse 1 and 2. Salmo kapitulo 29, verse 1 and 2. Ang sabi dito, ito po yung panawagan ng Diyos sa lahat ng mga tao dito sa mundo. Mag-ukol kayo sa Panginoon, o mga anak ng makapangyarihan. Mag-ukol kayo sa Panginoon ng kaluwalhatian at kalakasan. Iukol ninyo sa Panginoon ang kaluwalhatian na nararapat sa Kanyang pangalan. Sambahin ninyo ang Panginoon sa banal na kagayakan. Anong ibig sabihin ng i-enjoy natin ang Panginoon? To enjoy Him means nasusumpungan po natin ang highest na kagalakan kay Kristo. God is the source of our great happiness. What is idolatry? What is idolatry? Idolatry can be illustrated as something like this. Ito ay naging idol mo. Lahat ng kagalakan mo ay nandyan. Hindi mo yan mabitiw-bitiwan. Ano man yan, trabaho, pera, sex, lahat ng ay naging idol na. Pornography, mga peer pressure. Ito yung pinaka-importante sa iyo.
Hindi yan matanggal hanggat hindi mapalitan ng mas dakila. Kung hindi ka makumbinsi na ang pampalit niyan ay mas dakila, hindi matatanggal yung idol na yan. Kaya ang isang tao na lulong sa porn, lulong sa mga bagay na yan, talagang very earthly, man-centered, thing-centered, material-centered, dahil hindi nila nakita ang kagandahan ng Diyos, ang kadakilaan ng Diyos. Unless makumbinsi sila that this is vanity, this is nothing. Unless makita nila that Jesus Christ is the lily of the valley, diba? The rose of Sharon, the King of Kings and the Lord of Lords. Si Jesus ay mas lalong maganda unless merong pamalit dyan na talagang nakita ng kanilang mga mata. Hindi matatanggal yung idol na yan. Kaya ang tunay na description ng isang taong lumalakad ayon sa chief purpose of man, to glorify God and enjoy Him forever. Pasikretong nag-enjoy sa kasalanan or palaging natatalo sa kasalanan, sa pita ng laman, it is because he is not living according to the splendor and glory of God. Hindi niya nakikita ang kagandahan ng Panginoon. Kaya noong dumating ang mga malalaswang panuurin, nung dumating yung mga makamundong bagay, naakit siya dahil natakpan ang kanyang mga mata sa tunay na kagandahan ng Diyos. Kuha natin, that's what idolatry is all about. Every time we fall into sin, that is an indication na we find God less attractive and we find sin more attractive. You see, to enjoy Him means to find our highest pleasure in Him. If God is our highest pleasure, dumaan man ang tukso ng kasalanan, we abhor it. Inaayawan natin yan. Because here is the Lord who is of superior pleasure and superior majesty. Bakit ba mabibighani tayo sa iba? That is what, if we understand that, dito po magtatagumpay tayo laban sa kasalanan. Kung tayo ay nahuhulog sa kasalanan, nagiging talunan sa kasalanan, ibig sabihin at that moment, you do not find God so attractive and you do not see the glory of God dahil nung dumaan ang kasalanan, ikaw ay naakit. That's what idolatry is all about. That's what idolatry is all about. Now, with the fall of Adam, nagiging self-centered ang tao. Kahit Christian, dahil meron pang natitirang kasalanan, ay talagang salot pa rin yan. Struggle natin dahil nagiging self-centered ang tao. Ang tawag ng mga psychologist nito ay egocentric. Ang pinaka-desire ng tao ay i-satisfy at aliwin ang kanyang sarili. Binago ng tao ang meaning ng kanyang existence dito sa lupa. Imbis na ang ating existence is to glorify God and enjoy Him forever, binago ng tao ang meaning ng kanyang existence, and that is to exalt the self and satisfy the longing of the self. Diba? Naging self-centered. 2 Timothy chapter 3, verse 2 hanggang sa verse 4. Sabi po dito, sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapanlait, suwail sa mga magulang, mga walang utang na loob, walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang habag, mga mapanirang puri, mga walang pagpipigil sa sarili, mababangis, mga hindi maibigin sa mabuti, mga taksil, matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan, sa halip na mga maibigin sa Diyos. In our fallen condition, gusto natin na maging sentro tayo ng universo. Gusto natin na maging sentro tayo ng universo. Kaya nga,
Isa sa katangian o isa sa qualification ng isang pastor ay hindi baguhan, baka mahulog sa bitag ng dyablo. Sapagkat lahat ng tukso ng kayabangan ay nasa mga pastor because all eyes are on us. Tinitingnan, nasa sentro ka ng platform. Maraming mga kabataan na gustong-gusto nila yung feeling na mag-preach at tatayo at lahat ng mga mata ay nasa kanila. Kahit sa konteksto ng paglilingkod sa Panginoon, kung hindi tayo mag-ingat sa ating sarili, ay delikado because the natural tendency of man is that he wants to become the center of his universe. We spend our life seeking to use creation to satisfy our desires. Gusto nating gamitin ang nilikha ng Diyos in order to satisfy our desires. At yun ang dahilan kung bakit walang kakuntintuhan dito sa mundo. Sapagkat ang laman, pag ang laman ay sinatisfied mo yung isang longing niya ngayon, kinalaunan, mag-i-intensify pa yan. Hindi na yan kontento. Bigyan mo ng e-bike ang isang bata. Enjoy na enjoy yan sa umpisa ng e-bike. Pero kinalaunan, gusto na niya ng scooter. Pag binigyan mo siya ng scooter, kinalaunan, hindi na yan masasatisfied. Bibili na yan gusto na niya ng kotse. Hanggang sa, kahit nagsawa na siya sa kaniyang kotse, gusto pa niya, there's no satisfaction under the sun. Walang satisfaction. Pero itong mga bagay na ito, hindi talaga natin madadala sa libingan. Hindi natin mababaon sa kabilang buhay. Merong isang matanda na expert fisherman. Expert. Grabe no, ginaganon lang niya yung isda. Pak! Parang bear ba? Huli. Kamay lang. Very expert. Alam talaga niya kung ano ba sa Tagalog yung bingwit? Bingwit yun. Pamingwit. Alam talaga niya. Talagang target. Merong nagmamasid na kabataan sa kanya. Sayang yung talento mo. Bakit nandito ka lang sa lokal mo? Dapat ay bumili ka ng maraming bangka at manghuli ka ng maraming isda at marami ka nang i-dispose sa mga palengke. At kung talagang papalarin ka, bumili ka pa ng lancha, ng barko, hanggang sa maging big time ka. At dahil marami ka ng perang naipon, punta ka doon sa Europe, mag-travel ka sa hanggang sa pag-retire mo, edi mag-enjoy-enjoy ka na lang at ikaw ay mamingwit na lang ng sabi ng isang matanda, yun na nga ang ginagawa ko ngayon Nag-i-enjoy lang ako dito, namingwit. Ibig sabihin, simplicity is bliss. Contentment is bliss. Contentment is more than a kingdom. Yung sinasabi mong conclusion, yung dulo, saka ka na lang mag-relax, mag-enjoy kung talagang matanda ka na, edi mag-enjoy ka na lang. Yung conclusion na sinasabi mo, yun ang ginagawa ko ngayon. Bakit pa mapapagurin ko ang aking sarili? Now, it doesn't mean to say na hindi tayo mag-aspire sa greater ministry sa paglilingkod natin sa Panginoon, but this is all for the glory of God, not for the flesh. Kasi kung flesh lang ang pag-uusapan, edi tama talaga yung matanda. Yun ang ginagawa niya, nag-enjoy na lang siya. Di ba? Walang contentment. Walang contentment. Tingnan ninyo yung kanta ni Tom Jones. Tom Jones o Engelbert Humperdinck. My Elusive Dream. Diba yung dream na elusive? Nahabol-habol. Nakailang beses nang explore. Gustong mahanap yung gold mine. Hanggang sa nagkaanak na lang. And then ang conclusion, I know you're tired of following my elusive dreams and schemes. Elusive, ibig sabihin, may pakpak. Tumatakbo, hindi talaga mahuli-huli. For they're only fleeting things. My elusive dream. Pero merong isang bagay na hindi fleeting. Our God. And the enjoyment of His majesty. The chief end of man is to glorify God and enjoy Him forever. Dinideclare ng tao ang kaniyang independence mula sa Diyos. Dinidespise ng tao ang autoridad ng Diyos at autoridad ng sinumang inilagay niya
as authority over us. Like, sa opisina, may boss tayo, may manager. Ang natural tendency talaga ng tao is to despise authority. May mga baggage pa kasi meron pang natitirang kasalanan kahit sa loob ng iglesia. Meron talagang tendency ang mga Christians din kung hindi mag-ingat na i-despise ang authority ng mga church officers. I'm talking about the pastors and the deacons. Meron talagang tendency. Kaya kung magiging isang iglesia ang Davao, ang Bella Vista, ang Cebu, ang Iligan, nawa po ay alalahanin po natin, we are not the center of the universe. God is. Ang Diyos po ang nagtalaga ng mga autoridad sa loob ng iglesia. We obey those who are in authority over us so long as they are submissive or they remain submissive to the authority of God. Pero ang church ay hindi ganyan dapat. And i-expound natin ito sa mga susunod pang pag-aaral. In fact, ito po yung pinakaunang leksyon po ng membership class ng ating iglesia. Nire-review lang po natin for the purpose of recording it and for the purpose of sending it to Davao sapagkat sila ay humihiling na ng leksyon na ito mayong gabi sa mga taga Davao diha. At ipag-pray po natin ang bunga nito at sa mga wala pa kay Kristo. Hindi po ang church membership ang nagliligtas sa atin, kundi ang ating Panginoong Hesukristo na siyang nabayubay doon sa cross ng Kalbaryo. Hindi po tayo magpa-member ng church para maligtas. Naging member tayo ng church dahil ligtas na tayo sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo lamang. Nawa ay hanapin mo ang Panginoon sa Biblia, kaibigan. Makinig ka ng gospel proclamation. Ikaw ay makasalanan, hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Si Kristo lamang ang tanging Diyos at tagapagligtas. Sa paanong paraan, sinunod niya ang buong batas ng Diyos at tinupad niya ang hinihingi ng hustisya ng Diyos, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya si Kristo ay namatay doon sa cross. Hindi para sa kanyang kasalanan, dahil wala siyang kasalanan, kundi para sa kasalanan ng kanyang mga tao. The death of Jesus Christ was substitutionary. At ang sino mang makasalanan na manampalataya kay Kristo ay merong buhay na walang hanggan. Tayo po ay manalangin. Salamat o Diyos sa mensahe ninyo sa gabing ito. At nawa po itong membership class lesson number 1 ay talagang mapapatunayang useful and beneficial sa mga gawain na ipinagkatiwala ninyo sa aming iglesia na pangungunahan, na i-oversee. Salamat o Diyos. In Jesus' name we pray. Amen and amen.